Anong ginagawa mo dito? Si Mercedes din pala nililigawan ni Christian. Anong ginagawa ni Paul dito? Magkakilala kayong dalawa? Ano, Nay? Masaya ka na sa ginawa mo sa tao? Ate, tama na. Total, nakaalis na si Christian. Hindi eh. Masyado na kasi masakit yung sinabi niya sa tao. Ikaw ba namang tawagin pobre at magnanakaw? Ayaw kasing makinig sa akin ni nanay. Ayan tuloy. Tumigil na nga kayong magkapatid dyan. Kung sinabi niyo sanang mayaman si Christian, edi walang problema. Akala ko ba nagbago ka na, Nay? Sinadya talaga namin hindi sabihin sa'yo. Oo nga, Nay. Dahil alam namin, niya ugali nyo. Kita nyo ngayon, parang wala kayong pinagbago. Tigilan niyo nga akong magkapatid. Alam kong mali yung nagawa ko. Anong gusto niyong gawin ko ngayon, ha? Alam nyo, Nay, kung anong dapat nyong gawin? Oo nga, Nay. Hindi nyo na dapat kami tinatanong kung anong dapat nyong gawin. Kaya nga ako nagtatanong. Para tulungan niya akong humingi ng paumanhin sa tao pag nagpunta siya ulit dito. Ayan, ganyan dapat, Nay. Alam kong nakakahiya yung nagawa ko. Nadala lang kasi ako ng galit ko. Hayaan nyo, pagbalik ni Christian dito sa bahay, kakausapin namin siya. Tawagin niyo ako pag bumalik siya nang makahingi ako ng dispensa sa mga nagawa ko. Sige, Nay, pero sana, sa pagkakataong ito, maging totoo na kayo. Oo, mga anak. Pangako. Paul? Paul! Oh, pare, halika, pasok ka. Halika pare, upo ka. Buti na pasyal ka. Anong atin? Wala kasi akong magawa sa bahay, kaya pinuntan kita. Ganun ba? Kamusta ka naman yan? Hay nako pare, ganito pala yung pakiramdam pag nanliligaw ka. Tapos parang dragon pa yung nanay ng nililigawan ko. Dragon? Matapang ba? Sobra pare. Ikaw ba nang pagbintang ang magnanakaw tapos palayasin sa bahay nila? Ganun? Tagasan naman yung nililigawan mo? Yan lang pare. Kapatid ng asawa ng katrabaho ko. Ah, ako din pare. May gusto ako ligawan. Kababata ko siya. Ganon? Tagasan naman? Taga dyan, sa banda dyan. Masungit din yung nanay. Hay nako. Pareho pala yung ugali ng nanay na gusto natin. Kung mamalasin ka nga naman, ano? Sa una lang siguro yan pare. Tiyagaan lang. Saka hindi naman yung nanay nilang pakikisamaan natin. Sa bagay, tama ka. Tara pare, labas muna tayo. Baka sakaling matanggal yung kamalasan sa panliligaw natin. Sige pare, tara. Mercedes, Bakit po? hindi na yata bumalik yung Christian. Baka natakot sa inyo, Nay. Ikaw ba naman ang awayin? Kalimutan mo na lang yung nangyari. Nahihiya tuloy ako. Hindi pa nga po siya nagpupunta, Nay. Simula nung ganun yung nangyari. Yun palang kababata mong si Paul. Balita ko, nanliligaw din sa'yo. Hay nako, Nay. Isa pa yon. Sinindak nyo din dati yun, di ba? Malamang natakot din sa inyo yon. Ganon? Ibig mo sabihin, simula nung sinita ko siya, hindi na siya bumalik? Hindi na nga po, Nay. Naku, kung kailan naman gusto kong humingi ng tawad sa nagawa ko sa kanila, tsaka naman sila hindi nagagawi dito. Hintayin lang natin, Nay. Malay nyo, nag-iipon lang ng lakas ng loob ang mga yon. Grabe naman, talagang natakot yata sila sa akin. Basta hintayin na lang natin kung kailan nila maisipang dumalaw. Pabili nga pong isang halo-halo. Lahat po ng flavor. Si Paul yun ah. Paul! Kamusta ka na? Hindi ka na ata dumadalaw kila Mercedes? Alam niyo naman kung bakit ate, di ba? Ah, si nanay ba? Naku, hindi na ngayon. Pwede ka nang dumalaw sa bahay. Talaga po ate. Sige po, pupuntahan ko po si Mercedes bukas. O siya, sige. Mauna na ako ha. Sige po ate. Ayos, pwede naman ligaw. Kaya halo-halo. Magkano po? 25. Nay, mano po? O anak, buti na padalaw ka. Opo, Nay. Kamusta po kayo ni Bunso? Dumadalaw pa ba yung mga manliligaw niya?
Naku anak, hindi na. Natakot na yata. Nakita ko po kanina si Paul. Sinabihan ko po siya na pwede na siyang dumalaw dito. Mabuti naman. Si Christian naman, pupunta din yun dito. Gusto niya talagang ligawan si Bunso. Ayoko na makialam tungkol sa mga bagay na yan. Bahala na si Bunso. Tama po yan. Sige po, puntahan ko lang po si Bunso sa kwarto niya. Sige anak. Tao po! Tao po! Oh, ikaw pala, Paul. Pasok ka. Mika, upo ka muna. Mabuti naman at dumalaw ka na ulit. Oo, Mercedes. Sinabi kasi ni Ate Myla na okay na daw sa nanay mo. Para sa'yo nga pala. Salamat. Mabuti naman at hindi nagalit si tita na ligawan ka. Kinausap na namin ni ate si nanay. Tao po! Mercedes! Ah, ganun ba? Teka lang ha, Paul. Titignan ko lang kung sino yon. Oh, ikaw pala, Christian. Halika, pasok ka. Anong ginagawa mo dito? Si Mercedes din pala nililigawan ni Christian. Anong ginagawa ni Paul dito? Magkakilala kayong dalawa? Oo, Mercedes. Siya yung kaibigan kong pinagtambayan ko noon nung sinita ko ng nanay mo. Kakilala nga kami, Mercedes. Bakit hindi nyo sa akin sinasabi na magkakilala pala kayo? Hindi naman kasi namin alam na isa lang pala nililigawan namin. Teka lang pare, huwag mong sabihin siya yung kababata mong sinasabi mo. Siya nga pare. At huwag mong sabihin na siya din ang gusto mong ligawan. Siya nga, bakit? Masama ba? Pare, wala naman akong sinasabing masama ah. Anong gusto mong mangyari? Total, andito na tayo. Tumigil nga kayo! Hindi nyo na ginalang to pamamahay namin at dito pa kayo talaga nag-away. Anong nangyayari dito? Oh, Christian, Paul, anong nangyayari sa inyo ha? Aakyat sana ako ng ligaw kay Mercedes ate. Kaso may sagabal. Ako din ate. Alam mo naman bata pa lang kami. Gusto ko na si Mercedes. Teka lang ha, hindi sa pinapaalis ko kayo. Siguro mas mabuting maghiwalay-hiwalay muna kayo kasi parehong may init ang mga ulo nyo. Alam nyo, tama si ate. Pag nakita at narinig kayo ni nanay, magagalit na naman yon. Sige na, umalis na kayo. Baka maabutan pa kayo ni nanay. Sisigawan na naman kayo, imbis na humingi siya ng dispensa sa inyo. Sige, bumalik na lang kayo pag nagkaayos na kayong dalawa. Oh, Mercedes. Ate Myla. Oh, Christian, hindi ka pa nakauwi? Hindi pa ate, hinihintay talaga kita. Ha? Bakit? Baka pwede mo naman akong ilakad kay Mercedes ate. Total, magkatrabaho naman kami ng asawa mo. Nako, Christian, pasensya ka na ha. Hindi porket katrabaho mo ang asawa ko, pwede na kitang ipagpilitan sa kapatid ko. Sige na ate, gusto ko talaga si Mercedes. Pasensya ka na talaga ha. Hindi ko naman pwedeng turuan ang puso ng kapatid ko. Tsaka, nasa kanya pa rin kung sino ang pipiliin niya sa inyong dalawa. Sa bagay, tama ka doon ate. Ate, pasensya ka na kung kinukulit pa kita ha. Pasensya ka na rin ha, Christian. Sige ate, mauna na ako. Sige, ingat ka. Paul! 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 Lumabas ka dyan! Mag-usap tayo! Lalaki sa lalaki! Ano bang problema mo pare? Problema ko? Ikaw! Ikaw ang problema ko! Sa dami-dami ng babae, bakit si Mercedes ba? Bakit pare? Sino bang una mas nakakilala sa kanya? Di ba ako? Kahit na! Pwede ka naman manligaw ng ibang babae dyan ah! Pare, baka nakakalimutan mo. Bata pa lang kami, magkakilala na kami. Eh ikaw, kailan mo lang siya nakilala, di ba? Walang kinalaman dito kung gaano kayo katagal magkakilala. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung ngayon. Anong gusto mong mangyari ngayon? Ipaubaya ko sa'yo si Mercedes? Yun ang dapat dahil gustong gusto ko siya. Pasensya ka na pare. Yan ang hindi ko magagawa. Bata pa lang kami, mahal na mahal ko na siya. Anong gusto mong mangyari ngayon sa ating dalawa, ha? Sabihin mo! Pwede bang uminahon ka muna pare? Huwag yung init ng ulo mong pinapairal mo. Bakit? Ano bang iniisip mo? Pare, pareho natin gusto si Mercedes. Pero hindi natin alam kung sino pipili niya sa atin. Aksidenteng isang babae lang nililigawan natin. Anong ibig mong sabihin, pare?
ituloy na lang natin parehong panliligaw natin sa kanya. Kung dumating man yung araw na pipili na siya, edi, may the best man win. Sa bagay, tama ka dyan pare. Pareho naman nating hindi alam kung sinong gugustuhin sa atin ni Mercedes. Ayun nga pare. Oh, usapan natin yan ha. No hurt feelings kung sinong pipili niya sa ating dalawa. Sige, call ako dyan pare. No hurt feelings. May the best man win. Tao po. Tao po. Kayo pala. Hindi kayo, pasok kayo. Mabuti naman at napasyal kayo. Tungkol pala sa inasal ko sa inyo, pasensya na kayo, nadala lang ako ng galit ko noon. Naiihiya ako sa mga nagawa ko at nasabi ko, lalo na sa'yo, Christian. Kalimutan na po natin yung tita. Ang mahalaga, nagkaayos na po tayo. Maraming salamat. Saglit lang at tatawagin ko si Mercedes. Oh, kumusta kayong dalawa? Ayos na ba kayo? Oo, ayos na kami. O Mercedes, nagkasundo na din kami. Mabuti naman kung ganun, pero hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Anong ibig mong sabihin? Pero alam nyo, masaya akong kasama ko kayong pareho. Pero ang totoo niyan, hindi pa ako handang makipagrelasyon. Marami pa kasi akong pangarap para sa sarili ko at para sa pamilya ko. Naiintindihan ka namin, Mercedes. Hindi ka namin masisisi kung yan ang gusto mo. Pero sana, hayaan mo pa rin kaming pumunta dito kahit paminsan-minsan lang. Pwede naman, pero hanggang kaibigan lang muna yung mapapangako ko sa inyo. Walang problema doon, Mercedes. Maraming salamat. Natutuwa ako sa inyo dahil nagkakaintindihan kayong tatlo. Mga bata pa kayo, marami pang pwedeng mangyari at dumating sa buhay nyo. Hindi na po ako magtatagal, tita. Ako rin po. Salamat, Mercedes. Pasensya na talaga kayo ha. Okay lang yon. Sige po, tutuloy na po kami. Sige po, tita. Mauna na po kami.